Alright, good morning guys. So, punta po tayo dito sa Riverside. Nag-vlog tayo, wala naman tayo magawa. So, ipapakita ko sa inyo yung pasyalan dito ng mga tao sa jogging lane namin dito sa Marikina. Yan, dito guys, mga tuwing umaga, marami nagja-jogging dito. So, dati dito guys, punong-puno ng pag December, punong-puno ng tindahan dito. Pero ngayon, meron pa rin sila mga mga first wheel. Pero ilag na sila kasi nung nakaraan inanod sila ng baha dito eh. So maganda dito guys sa tuwing umaga. Pasyalan namin dito. May mga tindahan pa rin doon. Kabila. Nasa kabila nga lang. Bakit? Magkaway ka muna. Nah. Guys. So, lakarin natin hanggang doon sa riverbank. Dito, riverside dito. Bayan ito. So, ito yung pag binabaha dito guys, sobrang taas. So lalakad tayo. Medyo mainit nga lang kasi medyo natanghali na tayo. 8 AM na. Malinis dito guys sa amin sa Marikina. Pag gusto mong tumawid, tatawid ka dyan. So medyo tinanghali na tayo pero wala tayong magawa sa bahay kaya naisipan kong pumunta rito mag live. Guys, so maglalakad tayo guys mula dito sa bayan hanggang doon sa riverbank. So siguro mga isang oras lalakarin. Masarap dito guys yung mga 6 AM ng umaga. Kaso lang ngayon medyo maulan kaya medyo maputik-putik siya. Pero pag tag-init, ang ganda rito, linis. Tinatambakan dito kasi para hindi na magbaha dito sa loob ng subdivision. Ang taas ng tinatambak niya, no? Right. Punta tayo dito sa grotto. Kamay ni Jesus. Right. So, drinks muna tayo guys.
mga napuntahan ko. Ah, dito pag ganon. Oh, yung matitirang lupa doon, aakusin nila. Pero mababawasan siya kang baha dito sa loob. Oh, mababawasan. May issue dapat yung kakaayon sa mga scatter na yan, kausap ko. Lahat daw na, basta yung hapon daw, ang gagawin yan, lahat na invernal na pinapasukan, nilalabas na yung papasukan ng tubig, nilalagyan daw ng takot. Pagka bumaba, sinusara. Sasara. Oh. Para hindi pumasok dito. Oh, Ah, pwede. ganun daw ang sabi ng hapon eh. Ilog, papunta na dyan sa amin. Kasi dalawa lang naman yung invernal na malaki dyan sa inyo, yung bungat. Dito, mayroon dyan ah. Ah. Doon yan, papasokin doon. Papasok, uliikot na ganyan. Oh. Kasi mas mataas dito eh. Mababa rin sa may nawasan na yun. Tagos yan hanggang nawasa. Lalagyan daw ng mga takip. Yun dapat, para hindi pumasok sa loob. Ganun daw. Ito palang mga lupa dito, galing pala sa ilog ito. So, ang nakakontrata daw niyan, hapon. Oo, hindi ko alam kung paano gagawin nila dyan. Diba? That's guys. Ganda rito guys, oh. Magkano upa nyo yan? 32. 30? Ilang oras? Dalawa. Tapos sira naman. Wow. Hindi, pag nadaan kayo dyan sa may liabe, paigpitan nyo. Mayroon niya, no? Paigpitan nyo. Pauwi na tayo. So, isang oras din tayo naglakad. Sumurikat na ako dito sa... may shortcutan dito, papasok dito sa amin. Thank you sa panonood at maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po.